Dahil holiday ngayon, mag-shopping! Marami kayang sale. Tata! So, yan, dito na muna kami. Libot ka muna. Uy, nasa wala. Euro. Ba yun? Mga bagong labas nila. Ito lang. Cut mo na muna. Na tayo ng one shoe para sa aking kiddo. Ito na. Ito yung bagong labas nila. Para sa aking anak. Marami silang mga bagong labas. Tada! Ayan. May bili good food. And for me, scratch card. Every 6,000 per check. Tapos na kami dito sa Nike. Ayan. 19 kay Kuya. Yung iba. Kaming nakuha. Lalabas na ng Nike. Pupunta sa Adidas. Sa Adidas. Sa Glorieta pa rin. Dikit. Yes po. Wow, wow. Cutie. Ako dadaan sa loob. Experience. Project ko. Cutie, oh. Yung mga yan. Cute, pero ganun pa rin. Still, Lego. Kitty Pachochi. Ayan, mga ba. Ang cute din talaga. Pahinga muna and then later SM naman. And our last route. Dito na lang kami sa Rosta. Ayan, mamimili lang kami for kids. For na. Bye-bye! Mag-shopping. See. Tapos na kami mag-shopping. And yeah. Thank you for